Hello, kayo po ba ay inuubo? Ubo ng ubo kayo? Uminom po kayo ng mga gamot na galing sa butika? Hindi pa po ninyo alam kung ano yung solusyon. Ito po ang solusyon. O ginger o luya. Kumuha lang po na kayo ng gato kalaki tapos balatan ninyo. Yan. Then, kung inuubo po kayo, di ba na balatan ko na? Yan. Ganyan lang kalaki. Yan. Yan, ganyan po kalaki yan. Ugumin ninyo, parang hindi, snowber. Pag Makati ang lalamunan mo, Makati, napakaganda po yan na gamot sa Makati o na kumakamot. Yung ginger, binilalatan, tapos ugumin mo na parang tindi, yung po, mabisa po sa ubo.